guys! Welcome to my vlogs, glory76 TV. So for today's video po ay magluluto tayo ng stir-fry beef with potato. So ipe-prepare na po natin yung ating ingredients para makapagluto na po tayo. So first, ikakat po natin muna yung ating beef. Isa-slice po natin siya. Slice lang po natin muna guys yung ating beef, tapos i-marinate natin siya, and then later i-fry po natin siya. So, ayan guys, ikat na po natin yung ating beef. So, wash ko lang muna itong ating para mag-slice tayo ng ating potato. So, ito lang po yung potato natin. Cute siya. So, slice lang po natin siya guys. Okay na yung ating potato. So, i-marinate na po natin yung ating beef. So, maglalagay lang po ako guys ng 1 teaspoon of sugar. 1 teaspoon of sugar. 1 tablespoon of light soy sauce. Tsaka 1 tablespoon of cooking wine. So, mix lang po natin maigi guys yung ating sugar, wine, tsaka light soy sauce dito sa ating beef para at least mag-soak po yung ating sauce. So, i-marinate lang po natin siya guys ng 10 to 15 minutes bago po natin siya i-lutuin. So, set aside lang po natin siya guys. So, mamaya, samahan niyo po ako. Magluluto tayo ng ating stir beef with potato. So, hello guys. After 15 minutes po na marinate natin yung ating beef, mag-start na po tayo luto. Maglalagay lang po tayo ng oil. Garlic. Stir lang po natin yung ating garlic hanggang mag-golden brown. Ayan po, okay na yung garlic natin. Golden brown na po. So, ilalagay na po natin yung ating beef. Para at least mawala yung blood natin.
boil yung beef natin at saka malambot po siya, hindi po matigas. So, hayaan lang po natin siya guys mag-boil hanggang ma-absorb po yung water niya. Para at least malambot naman po yung beef natin, hindi yung kumakain tayo matigas. So, lagay lang po natin siya guys sa medium fire. So, hello guys, i-check na po natin yung ating beef kung okay na ba para at least mahalo natin yung ating potato. Oh, ayan po guys. Absorb na po ng beef yung nilagay ko yung half cup of water. So, okay na po ito siya guys. I-mix na po natin yung ating potato. Para at least maluto po siya. So, mix lang po natin yung ating potato at saka mag-add lang ako guys na half tablespoon siguro na black sauce. Black spices guys. Half lang po. Mix lang po yung ilalagay lang po natin guys sa small fire yung ating apoy para hindi po masunog yung ating niluluto at maluto po yung ating potato na nilagay. So, ayan guys. So, mag-add lang po ako ng black pepper. So, wait na lang po natin guys maluto yung ating potato kasi okay na po yung beef natin. So, i-try ko na lang po kung okay na yung salt. Bango. Bango ng ating stir beef. So, try lang natin guys yung salt ng ating beef o beef enough na ba. Try ko lang po siya. Sarap. Cover lang po natin guys para at least maluto yung nilagay natin na potato. Kasi okay na po yung beef natin. So wait na lang para at least ma-serve na po natin at makakain na rin po tayo. So guys, check na po natin kung luto na yung ating potato. Yung ating stir beef with potato. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please subscribe glory76 TV at pakahit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking latest video. So, okay na po siya guys. Ito na po yung ating stir fry beef hello guys, ito na po yung finished product natin na niluto na stir fry beef with potato.